Okay? Tapos, bibili ako ng 3, bubuksan niyo yan, okay? At ang count of 1, 2, 3, buksan. Hello mga ka-JFS! Good afternoon everyone! So kung kanina, umaga naman ay sinurprise ang ating lucky tatay all the way from Barangay Bukal, San Fernando, Camarines Sur. Ngayon naman ay dadako tayo sa Barangay Pinamasagan, San Fernando upang sorpresahin natin ang ating namang surprise lucky girl na kanyang debut today na merong team BTS kasi balita ko ang ating birthday girl ay favorite ang BTS. So makikita nyo sa likuran ko na ang team natin ay BTS, which is my color na black and pink at meron din tayong designs. At ngayon ipapakilala ko sa inyo kung ano naman ang magandang surprise natin para sa ating surprise lucky girl for today. One eternity later. Hello everyone! So we are here now at Barangay Pinamasagan, San Fernando, Camarines Sur upang surprisahin natin ang ating debutant for today. So tara't samahan nyo na kami kung sino ang ating lucky girl for today. So papunta na kami sa bahay ng ating debutant for today. So medyo malayo pero enjoy yung biyahe. Pero parang sure, dami-dami. Pero okay lang. Very fresh air. Fresh air in the middle of the night. Hello. Wala po si Liza May. Ay ka? Uy, may concern lang ako. Balik kaya. Hapon kasi may nag-iinom sa akin about sa pero ano man lang, safely man lang, pero makinig ko rin. Panay ka na lang magkuhan. Natikip ko lang ang tubig. Nakaya ako, pwede ako magdaog. Hello, good afternoon. Naman. Si Mami. Actually, kung magiging ka ng anong nararamdaman mo ngayon? Excited! Ay, si Bata. Mahal si Bata? May si Mia. Nasa Korea ang bata mo? Iyo. Nakulon. Ay, nakulon! Ano? May sasabihin ako sa'yo. Dito ka. Gagadanin na ka na kaya. Bet mo? Charot ka si mama ka sa akin. Hindi naman kita kaka... Ano ba kayo? Ba't parang nakadress ka? Nakadress ka? Nakadress ka? Ba't nakadress ka? Ba't ka nakadress? Ba't ka nakadress? Alika. Ano bang... Uy, dito lang kayo ah. Ano ba't ka nakadress? Birthday for Nasa si Mami. Mami, maglalakad-lakad lang tayo sa dagat. Huwag kang ano dyan. Halika na. Halika. Na. Nagtataas ang badok ko. Halika. Dito kayo sa gilid. Okay ka lang? Gustado mo si ano? Okay ka lang? Okay ka lang? Okay, so halika. So, ganito. Mag-running ka sa akin. Ayan, hello. So, birthday mo ngayon, ano? So, ilang taon ka na? 18. So, sabi mo yung boyfriend mo nasa Korea. Sino boyfriend mo? Huwag kang itsosera dyan. Dito ka. Dito ka. Dito ka dito.
Okay. Pero count. Okay, so, bibilang, hawakan mo to. Ayan. Okay? Tapos, bibiling ako ng 3, bubuksan mo yan, okay? At ang count of 1, 2, 3, buksan mo! Hindi mo kayo. Hello, Liza May! Okay, sige! Hello, Liza May! Wait lang ah! Mamaya ko na mapatagyan. Wait lang. Halika dito, Liza May. Hi, Liza May! Again, hello po. Hello, Madam Ipon. Ako po si Ate Angel, your love and surprise ambassadors from San Fernando, Camarines Sur. We are the JFS Petals and Services at ito ang munting regalo namin para sa iyo. So you have an 18 roses. Okay. Meron ka rin. Meron kang 18 balloons. Hawakan mo to. Yan. Ay, si Ma'am, nasaan si Mami? Halika dito, Mami. Dito ka sa tabi ko. May 18 balloons ka, Mami. At syempre, meron ka. Ay, meron pa pala. Ito pa pala. 18 balloons. At syempre, meron kang stuffed toy. At ito pa, balita ko kasi idol mo yung BTS, di ba? So, meron kang 5 pieces shirts na may tatak na BTS. At syempre, meron ka rin customized cake na may BTS. At meron ka pang Goldilocks cake. So, how is you feeling right now, Liza May? Okay, so, may babasahin mo na akong message. Halika dito. Hello, Liza May. Happy 18th birthday. Sana wag ka nang masyadong pasaway kila mama at papa. Sana wag nang masyadong matigas ang ulo kapag pinagsasabihan ka nila mama. Para sa kabutihan mo yon. At laging mag-iingat, mahal na mahal ka namin nila kuya mo. From your ate and kuya. And syempre, galing din yan kay mommy. So, masyadong emotional po. Again, everyone, our birthday girl for today na si Liza May, all the way from Barangay Pinamasagan, San Fernando, Camarines Sur. So, mamaya sasamahan mo kami doon sa loob. Mag-blow tayo ng cake mo, okay? So, everyone, palakpakan naman natin si Liza May! So, masaya ka naman? So, mga ka-JFS, tara, samahan nyo kami sa loob ng bahay niya. Ayan, so, andito na tayo sa loob ng bahay ni Liza May upang i-blow niya rin ang kanyang isa pang cake na napaka-cute naman na BTS cake. So, halika dito, Liza May. Pero ito namang candle na to, before you blow, gusto ko mag-wish ka naman. And bago mo to i-blow, syempre, i-wish mo yung gusto mong sabihin. Kung makita mo ng BTS, sa personal. Nagsisindi yung kandila natin. Wait lang. 35,000 Okay. So, make a wish and you may blow your candle. Ayan, magturog ha. Bakit nakatulog ka po kaya sa... Wow! Palakpakan naman natin si Liza May. Again, our birthday celebrant for today, si Liza May from Pinamasagan, San Fernando. So, ano gusto mong sabihin, Liza May? Kasi makikita yan ng mga kuya at ate mo. Siyempre, gusto rin nilang makuha yung message para sa'yo. Anong nag-feel mo ngayon? Hindi ko Ano gusto mong sabihin? Thank you. Hindi ko rin na-expect eh. Kuya, ate. Okay lang. I love you. Wow naman, napaka-sweet naman ng ating... Yun lang ba? Nasaan si Mami? Nasaan si Mami? Mami, uy, Mami! At siya naman yun ang sira tao. Ayan, Mami, ikaw naman anong gusto mong sabihin sa anak mo ngayon na debut niya ngayon? Huwag lang matigas ang ulo. Mag-aaral mabuti. Ayun. Huwag matigas ang ulo ha. Gusto mo palambutin natin yun. Charot lang. Again, everyone, our birthday girl debutant for today, Liza May, all the way from Barangay Pinamasagan, Camarines Sur, na merong BTS theme. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create, but we captivate. Say hi!